ito po ay recipe ng puto cake. Ito po ay may merang. So first, kailangan natin i-sift 3 cups of flour. Kailangan natin siya isalain. Ito po ay all-purpose flour. Kailangan natin ng 3 cups. So, sa pagkuha po ng harina, hindi po natin kailangan na iganon kasi sisiksik po siya. Kailangan iganyan lang po siya para level lang. Kasi nasisiksik, sobrang dadami, sisiksik sa ano, kaya kailangan level lang siya. Ayan. Ito po ay 2 tablespoon ng baking powder. Ilan nga ito? 2 teaspoon ng iodized salt. And 1 cup white sugar. So, i-mix lang natin ang ating dry ingredients. Then, lagay natin yung wet mixture natin. So, sa wet, kailangan natin ng 2 teaspoon of vanilla extract. Mas maganda po sana kung may white nito para hindi po mapit yung kulay. Para puting-puti po yung puto. And ito po ay 2.5 cup of water. So, dahan-dahan lang po yung paglagay ng tubig para makuha natin yung tamang consistency ng butter. Two and a half cup of water po yun. Sukat na. So, dito po, ganito po dapat ang consistency niya. Malapot. If too sticky naman po, magdagdag na lang po kayo ng mga 2 to 3 tablespoon of water. Kasi, depende po kasi yan sa harina na paglagay natin. Minsan kasi, sobrang dami. So, dapat talaga pagkukuha ng flour level lang. So, ganito po dapat ang magiging consistency niya. Malapot. So, ready na po natin ang ating merang. So, sa ating pong recipe ng puto, kailangan po natin ng egg, 8 egg whites. Tapos, yung dilaw po niya is, yun po yung gagamitin natin para sa flan. Dahil gagawa din po ako ng puto flan. So, ito na po. Isa-separate na natin ang puti sa dilaw. Kailangan po natin kumuha ng isa pang lalagyan kasi just in case na mabasag yung dilaw, pwede natin siya i-separate kasi once na nilagyan ng dilaw yung egg whites, hindi na po maganda yung tubo. So,
kailangan po malinis po ang ating kamay. Yan, tapos separate po natin yung dilaw. Tapos lagyan natin yung puti. Ganun na po, kailangan po ng 8. And another technique is malalaman natin kung fresh ang egg kapag sobrang bilog po ng ating dilaw. Pusa po yung malalaglag. Pang pito ko na siya. So, isa na lang ang kailangan natin. Ayan, fresh na fresh yung egg. Mas maganda po talaga pag fresh yung egg. Dahil hindi po mahirap salain. So, ito na po siya. Last na. Ito po ay itatabi natin para sa ating flan mamaya. So, gagamit po tayo ng hand electric mixer, para makabuo po ng meringue. At dito po ay meron tayong, sa meringue, kailangan natin ng half teaspoon of white vinegar, since wala po akong cream of tartar. Ito po yung substitute niya. White vinegar, any kind of white vinegar. And 1/4 cup of white sugar. So, kailangan muna natin na ibito into frothy stage bago natin i-add ang ating vinegar. Stage, pwede na natin lagay ang ating white vinegar. And then, gradually add the white sugar. Stiff fix form siya. So, ito po, nasa stage pa lang ng soft. Nasa stage pa lang siya ng soft. Ay, malalaman natin kapag okay na ang meringue. Kung wala na po. Ayan o, maalog pa po. Medyo maalog pa. So, kailangan nyo pang i-beat. Kailangan hindi po siya malalaglag.
stiff fixed form na siya kapag ayan. Huwag po natin siyang i-overbeat dahil pangit po yung magiging outcome niya. So, ngayon po is ihahalo na natin ang merang sa ating butter mixture. Mix po natin siya muna. Then, hindi natin siya ilalagay lahat. Kailangan hatiin natin siya sa tatlo. Using cut and fold method para po hindi po magka-air yung ating merang. Ganito po dapat ang tamang paghalo. And using a spatula po para hindi magkaroon ng air. Yung merang po kasi, ito po yung fluffy ng ating puto. So, gayahin nyo lang po yung mga steps para po makuha nyo. Kailangan po ma-mix ng maigi yung merang doon sa butter mixture natin. Kasi may tendency na hindi magkakapareha yung luto. Yan, okay na natin mixture. So, i-rest muna po natin siya ng 5 minutes para po mag-set yung merang. And then, habang pinag-set po natin ito, sa steamer, maglagay na po ng tubig para po ready to steam na po siya. So, ngayon,
gagawa tayo ng ating puto cake, kailangan natin ng toppings, cheese, and salted egg. Before that, lagyan muna natin ng cupcake liner ang ating molder. Yung aking steamer is 16 molders ang kasya. So, 16 to lahat. So, maglalagay na tayo ng ating puto mixture. Gawin muna natin siya bago tayo maglagay. And gumamit ako ng 1/4 cup para sa ating takalan. So, ang size ng aking cupcake liner is 2 ounce. Kasya para sa 1/4 cup. So, ganyan siya. So, nalagyan ko na siya lahat. So, nalagyan na natin lahat ng ating molders. Lagyan naman natin ng toppings. Ngayon naman ang ating salted egg. Kung may time kayo, i-slice nyo na yung salted egg before kayo maglagay ng toppings para hindi na ganito yung gawin niya. Because na kasi siya nahiwa kanina gawa ng ginawa pa ako ng puto flan. Lalagyan lang natin lahat. So, ayan, nalagyan na natin ng toppings. Ilalagay na natin siya sa steamer. Steam for 15 to 18 minutes in low heat. Ayan. So, eto na. Luto ng ating puto cake. As usual, dahan-dahanin natin siyang buksan para hindi mabigla ang kanyang temperature. Yeah, beautiful. Ang ganda. Yan o. Ang ganda ng ating puto. Diba? Ganyan lang. Tapos, pagtatanggalin, palamigin muna natin siya bago natin kunin. Madali lang naman to siya dahil hindi na siya kailangan tanggalin na kasi may cupcake liner siya eh. So, ganyan lang. Ayan, mainit pa. Ayan. O, diba? Ang ganda.